washing is the first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard. Alam kong matibay ka, anak. Dahil di ka lang sa eskwela natututo. Natututo ka rin sa buhay. Natututo kang gawin ang tama. Natututo kang di sumuko. Ikaw ay Soilire. matibay. Matibay na para sa buhay. Their brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Tusok-tusok at pamamagid. Again and again. Signs of nerve damage. Neurodia helps treat nerve damage at the root. Okra. To help stop these symptoms, Gairleog. the new broad range. Gairleog. Okra.